Hello sis, Etix Vlogs. Sis Moy, sa'yo to sis Moy. Thank you sa pagtambay. Standby ko lang kasi may work at may tamsag. Etix Vlogs, thank you. Sa'yo to sis Moy o si Syra. Thank you for coming at HTX Vlogs. Ako may ginagawa din ng gawa ng breakfast. Salamat sa pagpunta.
Kan?
Sige sis. Sis, thank you sa pagtambay. Sige sis, may ginagawa din kasi ako. Thank you.
Sis Marles, good morning. Thank you sa pagdaan, Sis Marles. Thank you. Good morning. Sis Moy channel, thank you, yes. Yung HTX sa'yo yun. Thank you, Sis Moy. Busy ako, hatid ako sa bata. Thank you, sis. Ako din, may ginagawa din ako ngayon. Pero hindi ito nakamute kasi walang music dito. Kaya, hinayaan ko lang na may ingay. Standby lang isa akong account ko. Sige, sis, mga 8 siguro, baka i-out ko din to. Kasi palubat na, charge ako. Maya, pag live mo din, itambay ko na din yung account ko or yung isang account ang itambay ko sa'yo din. What time ka magla-live, sis? Tanghali ba?
Hello si Sarah Subuk, thank you. Good morning. Yan, Tikpila ako. Good morning sa iyo. Yan, busy din ako. Nagsasampay ako ng mga dinabhan. Good morning si Sarah. Thank you sa pagdaan. Maraming manok dito sa bundok. Hindi naman namin manok. Manok ng iba, kapitbahay. Yung iba. Good morning sa iyo. Paubos kasi yung watch hour ko. Kahit nag-live ako, nag-upload ako ng short video. Paubos yung watch hour ko. Di ko alam kung ano mangyayari kapag naubos yun. Kailangan mag-live kahit silent. Paubos, nasa 100 watch hour na siya. Dati, nung isang linggo, nung nagsimula ako mag-silent live, 181. Ngayon, nasa 100 na lang watch hour. Hindi ko alam kung bakit. Kahit si Smoy, pababa yung watch hour niya. Hindi ko alam. Kaya sabi ko, tayong dalawa magtatambayan kaming dalawa kapag nag-live siya. Itambay ko din sa kanya. Kasi paubos, 100 watch hour na lang yun. Yung 8 days nakita ko. Di naman kasi ako pala nag-upload ng mga long video. Mga short video lang waga. Like 2 minutes, 3 minutes na music. May music background. Tapos short video lang. Di ako nag-upload ng mga long video. Like mga 30 minutes or ganyan. Ewan kung bakit. No, paubos basta. 100 watch hour na lang siya. Kaya nabahala ako. Okay lang yan kasi Monica naman. Malaga may upload ka. Yun nga. Pero baka maubos. Hindi ko alam kung ano ang rule na naman ni Lolo. Ni Whitey. Baka pag nag-zero balance, mademo na. Di ko alam. Kaya, kasi kung mag-back to zero siya, di ko alam kung mag-demonetize siya. Kaya, nag-live ako kahit silent minsan, naka-on lang. Kasi minsan may mga music background dito, nagapatugtog. Ngayon lang hindi. Kaya hindi ko nakamute. Sana nga walang problema. Walang problema. Yun nga, nabahala lang ako kasi baka sabi ko mag-zero balance siya. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Kaya nag-live na lang ako. Wala naman ako pang upload ng mga long video. Kasi mga short video lang ay mga music galing sa audio library, mga short lang yun. Kaya yun lang naman ang ina-upload ko. Mamaya na lang ako mag-play ng mga videos nyo. Kasi si Moy live din ata. After, mamaya siguro, tatambayan ko din siya. Sa akin, di naman ganyan bumaba. Iwan ko sa akin. Siguro, may mga long videos kayo na ina-upload. Mostly. Sa akin kasi, mangingilan lang ang mga 10 minutes. Minsan nga, 2 minutes lang, 3 minutes lang. Kasi hindi ako madalas mag-upload talaga. Ilan pa yung watch hour mo si Sarah? Hindi naman kasi ako nakapupunta na sa paangat madalas. Kasi nga, sakit ng mga kamay ko. Parang rheumatoid, kaya ang sakit magdut-dut ng cellphone. Kakachat kapag nagpaangat ako. Kaya hindi na ako masyadong nagpupunta sa paangat. Araw-araw kasi upload ng short.
Ako hindi naman kasi araw-araw kasi nga sa load naman, wala naman ako masyadong load. Ngayon lang naman karoon ng connection naman. Kaya nakapag-live ako at nakapag-upload pakunti-kunti. Kung araw-araw kasi hindi ako nag-upload sa short. Kapag nagkataon may load lang, saka lang. Siguro yun ang problema. Hindi ako araw-araw mag-upload. Kaya ngayon may connection naman. Araw-arawin ko rin mag-upload kahit sa short video. Para hindi ma-zero balance yung watch hour ko. Wala kasi mga gandang mga short video ako na upload. Wala, hindi na nakapaglabas. After nito, magpupupo kasi ako, mag-live ako sa pupo. Malapit na siya malubat. After ko mag-charge, baka mag-live din si Sismoy, tambay ko din yung account ko. Kaya mga mamayang hapon pa siguro ako makapag-review. Loaded ang cellphone ko. Palaging nalulubat. Sige sis, Mimi Subok Channel. Thank you sa pagtambay. Hindi ko na nakikita kung nakailang oras na ako. Baka mag 2 hours na. Hindi man nag-appear dito sa screen. Minutes lang ang nag-appear. Dati hour siyang, kung ilang nakikita mong ilang oras na. Ngayon, ilang minutes lang nakikita. Hindi ko alam kung ilang oras na ako. Baka mag 2 hours na. Salamat. Mamaya, bago ito maglubat totally, i-off ko na din. Kasi mag-charge pa ako. Magpupupo pa pala ako. Tapos i-charge ko. Sige na sis, may gagawin din ako. Kaya nakatambay lang talaga to. Salamat sa pagtambay. Ang dalawa, yung at pagdaan ng account mo. Ang hirap mag-landscape sa pupunta pa ka sa Chrome sa live stream. Dati oo, kaya minsan mahina minsan yung signal. Hindi ako nakakapunta sa Chrome para i-landscape. Kapag dito naman sa app mismo sa YouTube, i-landscape ko siya. Nagkakaproblema, hindi siya nag-landscape. Hindi ko makuha-kuha. Kahit nga may nakalagay na landscape. Tapos, may nag-appear na kailangan pang ipipindutin. Hindi ko alam kung ano yun. Kaya, pang madalian portrait ko. Naka-landscape yan kapag pupunta ako sa Chrome. Sa live stream doon. Sa streaming pala. Kaya na landscape ko siya. Pag dito ako sa app mismo, sa YouTube app mismo, mahirap i-landscape. Portrait agad. Pag nagkataon na malakas ang signal, pupunta ako sa Chrome yan, naka-landscape siya.
Magalapit na lubat din to. I-out ko na kapag nalubat na. What time kasi mo yung magla-live mamaya? Para i-charge ko muna tong cellphone ko. Para pag nag-live ka, itambay ko din sa'yo. Kung mamaya ka pa, magpupupo muna kasi ako.
Thanks sis mo sa pagtambay. Off ko na to kasi lobat na. Thank you. Mamaya ako sa'yo tambay din. Thank you sis Sarah, Mimi. At sa lahat na pumunta. Thank you guys. God bless us all guys.